yan po yung mga sasakyang pandagat na ginagamit ng mga tao, pati mga hayop actually. So nandito na po kami ngayon sa sa Sigad. Gago! Sige, ikaw muna ang unang dumaan. Pag napahama ka, hindi na ako susunod. Wala, parang kiram-kiram yan dyan. Hello mga kachapsoy. So nandito pa kami ngayon sa pier ng Lawang. Papunta pa kami ngayon ng Barangay Kabagngan para mamanhikan. Ayan. Oh, yan yung kasama ko, si Papay. Si Papay yan, mga kachapsoy. Yan yung lancha ko, mga kachapsoy. Thank you. Ayan mga kachapsoy, ito yung Rawis Pier. Pantalan po ng Rawis. At yan po yung mga sampan. Kasi marami talaga yan kaya sampan. Yan, si hangin yan. Mag-hi naman kayo sa mga kachapsoy nyo. Ayan. Gaga. Ito po dito yung Rawis Pier. Ayan, at ayan po yung mga sasakyang pandagat na ginagamit ng mga tao, pati mga hayop actually. Actually, Ayan mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy. So nandito na po kami ngayon sa sa Sigad. Gago! Nandito na po kami ngayon sa Barangay Rawis. At kasalukuyan po naming binabagtas yung kalsada ng Rawis. So ito po mga kachapsoy, ang Rawis po ay isa sa mga barangay ng bayan ng Lawang. Ayun po. Mga kachapsoy, ito dito yung Rawis Pier, Rawis Terminal. Natangkos na, hindi ko pa nasabi ang aking dapat sabihin. Ano ba yan? Ayan mga kachapsoy, may mga bagong building dito. Yan mga kachapsoy yan may mga tao doon na naka-smile. Mga kachapsoy, ang ganda ng bahay na yan pero hindi yan sa amin. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Papasok na kami ng Barangay Katigbian. Hindi, Barangay Sibunot. Kapulaluan. Kabulaluan ba yun Basta yun na yung mga kachapsoy. 3 beses na akong pabalik-balik dito, hindi ko pa rin alam. Para po kayo. Katara po ay sira. Ang kalyo mo sa Kamitros. Oo. Hininga lang ang pagitan. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Nag-alang-alang kami kasi malagay-lagay mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy. Ang hirap-hirap ng pinagdaanan namin. Tingnan mo ako mga kachapsoy, ayan nagpalagay-lagay na ako. Tapos yung chinilas ko, hinawak-hawakan ko na lang. Ano ba yan? Tapos yung sigad, magarado-gado, ano ba yan? Sige,
Ikaw muna ang unang dumaan. Pag napahama ka, hindi na ako susunod. Wala, parang kiram-kiram yan dyan. Hindi siya. Ang sabi sa akin dito, yung paa ko daw hindi na daw puti dahil sa putik. Naging kulay na daw, pink. Oh my God! Wow! Pinkish na daw. Hindi mo ba ito? Ini kaya ato gad umahon. LOL. Sa atin pa lang kanununuan pala yan eh. Ha? Kay mao nito na to na gin ko kaniyo. Tikat to na. Hello mga kachapsoy, doon sila nagpunta oh. Ayan oh mga kachapsoy. Oh, parang sa lahat ng nagpunta dito, ako lang ata yung pinaka marungis. Oh, tingnan ninyo aking mga paa. A few moments later. Oy, pagharubas sabisan, magharubas kayo ng damit kasi nawawala tayo. Mga kachapsoy, ando nagtatanong. Mga kachapsoy, nandito pala. Ano ba yan? Pupunta kami sa pinsan ko. At ayan talaga yung grabe talaga yung paa ko. Kailangan malasing ako kasi grabe yung hirap na pinagdaanan ko. Mga kachapsoy, nandito na. Nandito na kami. Ito yung mga chapsoy dito. Okay. Mga kachapsoy, yan ang aking pinsan. Ano, painsawa sir kay Roman malagay. LOL. Hello mga kachapsoy. Hoy insan, mag-hi ka naman muna sa mga kachapsoy ko. Pero mga kachapsoy, nagkukuruan sira. Nag-hearing sa okay. Dawarog lad. Wala. Sige. Sa iyo ha. Kachapsoy, ito yung pinagdaanan namin, ang hirap ng pinagdaanan namin sa buhay. Ngayon na kami, hinsaw na kami. Yes! Lao, pa yan na yung paghinsaw ha. Hello mga kachapsoy. Nandito na kami ngayon sa bahay ng aking pinsan na nagbe-birthday at saka papanhikan. Ano ba yung tawag? Ayan oh. Yan yung pinsan ko na maganda. Kaya pwede tagad pa uliun. Hello mga kachapsoy. Ngayon, oras na ng paghihiganti. Lasingan time na oh. Ayan mga kachapsoy oh. Pero syempre, dahil mahihayin ako, oh, sayo na. Mga kachapsoy, isa to sa masarap na ano dito. Nakaranon dito. Chicken ang laman nito, hindi chicken joy. Empanada pala to. Oo nga pala, empanada pang lang pangalan nito. Ang tawag dito, empanada. Pero pag ang gumawa nito, yung kagaya kay Paidatoy, ang tawag dito, empanotda. Empanotda. Gatong tuwa. Masarap. Saan kaya sila bumili nito? LOL!
at uutang ako. Chapsoy, iinom na yung aking pinsan. Wala ka na dito. Hello mga ka-chapsoy, nandito na naman ang tagay. Dahil nga mahiyain ako at hindi pa ako umiinom kailanman sa buong buhay ko. Kaya ngayon itatagay ko to dito. O papay, sayo na. Sayo na yung papay. A few moments later. Hello mga ka-chapsoy. Ngayon, naabutan na po kami ng ulan. Uwi na po kami mga ka-chapsoy. Nandito yung aking pinsan na siya yung anong tawag sa sinikrituhan sa Tagalog? Yan, siya yung basta yon. Yan, pinamamanhikanan. So yan yung pinsan ko, mga ka-chapsoy. Yan yung sinikrituhan ngayon na Bulgar. So, kasabay ng birthday niya mga ka-chapsoy. Kaya napunta kami dito at ngayon ay pauwi na kasi ayan o, umuulan na mga ka-chapsoy. So ayun, abangan mo yung sarili mo dito. Hello mga ka-chapsoy, pauwi na po kami. Ayun mga ka-chapsoy. So, hindi na po namin inantay na tumila yung ulan. Kasi nga po, malayo pa po kami. At yung, ayan po, yung nasa unahan po, yan yung nagmamadali eh. Mga ka-chapsoy. Ang pangalan niyan, Hangin. At ayan yung mga, kasamaan ko oh. Yan yung mga kasamaan ko. Mga ka-chapsoy.